Naka-live ka sa YouTube. Saan si Rain? Ha? Hindi mo na nakita? Ha? Sino? Saan? Ah, wala pa akong viewer. Shout out naman dyan. Lang viewer. Tulog pa sila? Ano oras na ba sa Philippines? 5, 6, 7, 8, 9. Pwede na para magpaldang maiksi yung ano, basta may interno. Yung damit niya? Oo. Pwede.